kung makakita kag sayop or maybe lahi sa ubang tao and dayon makakita din ta ba na mo na siya impression nato sa usa ka tawo no. And then malahi din ta, di ba? Hi, this is Owen, and this is Emoha Podcast. So sa dili ta magsugod atong paminawan kung kinsa atong sponsors. This episode is sponsored by Bunchlicious Food Hub and Refreshment. If you have a good taste and you're looking for a premium brand of milk tea, then visit Bunchlicious that is located in the Kong Central Square, San Isidro, Talisay City, Cebu. Or check their Facebook page that is available in our description. So nagi times ba na kung makakita ka sa usa ka tawo ba na magbalik-balik yang sinina and then makaingon ka ba nga premium man ni siya mag-black or ngano premium man ni siya mag-blue or maybe ngano premium man ni siya mag-gray or unsa ba siya nga color nga t-shirt ba no. So balik-balik gyud niya sinina. And most probably makaingon ka ba nga wala na siya lang sinina, ano si nagbalik-balik yang sinina, di ba? And later on, we realized, di ba, na nade siya mga 20 ka buok nga black shirts or maybe 20 ka blue shirts or gray shirts, no? And nowadays minimalism is really the thing now, no. But napos lagi ingon ba na first impression is lasting daw. And kabantay ka na kay ma-meet ng mga tao ba na makaingon ka ba nga dili mo ganahan niya or maybe hambugiro makani siya or di makiganahan niya. So muna siya imong first impression sa ubang tao. Or maybe in the opposite scenario na makaingon ka ba na pag bago pa ninyong meet, ganahan makay ko na niya, gaan man akong looban niya. Ganahan lagi ko ning tawhana or ganahan ko ning bayana, no. So anyway, those are the impressions na imong ma-feel sa ubang mga tao, di ba? And even over the phone, no. If you are a cold caller salesman na dapat presentable sigud ka when you speak something, no? Or maybe dapat ka presentable kung naka sa telepono. Or maybe we need to be presentable in most cases para lang gyud dili ta ma-judge sa mga tao. It's because you will be judged by other person the way you dress, right? Because that's human nature. I think that's really so normal sa mga tao, no? But now, who cares, di ba? We are now in the new era, we are now in the new evolution, but who cares? As long as dili lang gid siguro mo sobrang ilahang pag-judge sa imuha. So, my father used to tell me a story about the dog na gipatay sa papa. So, there's a family that is living in a remote area or remote place and naghunting ragid ang ilahang source of food. And a couple, permigin magkuyog maghunting para lang yun na ay assistant during hunting. Diba? And wala sila silingan and then wala po sila mga pamilya in the kwan. So wala sila mga neighboring houses po sa ilang paligid. No? So ang ihang asawa ng anak and then cute kay ilang anak. No? So kabalo ka, basta bagong anak, cute medyo kaya no? So nakasad sila ilang iro and then medyo maldito and dili magpatuo, kiat. Pero lambing po na siya na pagkairo. So na one time kailangan sila maghunting and then dili nila pwede dado ng bata. It's because mo na makaabog sa mga hayop kay tungod saba man ang bata, di ba? Mo na siya makaabog sa ilahang mga hayop na ilang igon or ilahang mga dakpon, no. So ilahang gibilin ng bata sa balay pero ilahang giingnan ng iro na bantayan ang bata. Pero ang papa ang walay salig sa iro it's because kana lagi buliyagon ng iro, maldito and then dili magpatuo. Base niya paakon ng iyang bata or unsaon ba iyang bata, di ba? So, well, kasabot sa papa na nagi siya doubt po sa iyang iro. So, anyway, so later in that day, ang bata na lang og ang iro mo nahabilin sa balay. And then, naay mountain lion na sulod sa bintana, kaya ang target ang bata. But tungod lagi na naang iro na nagbantay, so nadipinsahan niya ang bata. So anyway, nag-away ang mountain lion o ang iro and then luckily napatay sa iro ang mountain lion. Wala na hilabtan ang bata and iya lang yung gisacrifice ang iyang kaugalingon para lang yun madipinsahan ang bata. So pagbalik sa couple, ang iro lipay taong kaayo, gisugat niya ang couple and then iyang gipahibalo na iyang gidepensa ng bata. But ang first impression sa papa, naglagot. It's because nagtuo siya na basig gihilabtan sa iro ang bata. Basi niya gipaak ba or gipatay ba, no? Or unsa ba din ha? Kaya nagkadugo man ang iro, no? So, na yung mga dugo po ng iro. It's because nag-away lagi sila sa mountain lion. So, papa, iyang gipo silang iro and then namatay and then dagan din siya sulod sa balay para lantawan kung naunsa na iyang bata. Surprisingly, ang bata natulog ba pero sa kilid sa room na ay mountain lion nga patay na. But later on, they realized ba na gidipinsahan gid sa iro ang bata. And I know daghan kay mga lessons na mato makita ang story, no. Usa sa siguro na dili nato angay biyaan ng bata or maybe dapat nata sa mga neighboring houses or maybe natay mga pamilya sad, no. But the main lesson that I really want to point out is that sometimes we're judging people directly, no. And then usahay wala ta kabantay ba na kita pa sila judge sa atong kaugalingon, no. We always pointing at someone and then wala dita kabalo na it's always pointing at you, no. And I think that's really a common mistakes now and then dili na siya bag-on na siya ng mga idea, no. And I think this the same as the father in the story. He's always pointing with someone and wala di siya kabalo na tungod di sa yapon siya, no. But anyway,
there's always a good thing outside of a bad person, no? And dili na to makita. It's because we're so clouded with our perception or maybe with our impression towards that person. And then usahay init sa kay itong ulo towards things sa mga bagay-bagay din ano mo nang dili na to makita. Wala siya when the emotion is high, the intelligence is low. So kaning mo na siya ako ang point gid niya gustong ibili, no? And so nabagin na siya sa imuha and asa kada pita gid mo lugar ana nga situation, no? And I think you get my point now, no? And yeah, I think that's really the thought that I really want to leave today, no? And then mo na sila gikuan po na ang quotes kuno sa una ba. Don't judge the book if you're not a judge, no? Yeah, don't judge the book by its cover. So I think that's really so overrated na quotes or overrated nga saying, no, but still applicable in the modern era. So yeah, and I think that's really the end of my episode. And please leave us some feedback in YouTube and Apple Podcasts, and maybe makahatag sa mo feedback sa among Facebook page or maybe sa atong Instagram page, no? So or if you want to follow us, we are available in YouTube, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, Facebook, Instagram, and Pinterest. So gusto gyud mo mag-follow po sa mong Pinterest. We are also available in Pinterest, no? And you can also like and share this episode if you think the story and the lesson is really so great. So, mula na siya, no? And ay lang gigin yung kalimti. Basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, mag-inusara. Kanina podcast para sa Imoha. And you are always a valuable listener to Imoha Podcast. And I know that. And I always love you. And you always take care. And I will see you in the next episode. Bye-bye for now.